Anong mangyayari kung sakaling nagkaroon ng late payment dito sa GLoan natin sa GCash? At paano natin mas maintindihan itong sinasabi na 1% loan amount at 0.15% daily of outstanding principal balance? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa GCash, napakadaling mag-loan online. Gamit lang ang phone mo, pwede kang makakuha ng up to 100,000 pesos na siyang pwedeng i-transfer sa GCash wallet mo. At kapag nagbayad ka on time, pwede ka pa makakuha ng refund or cashback mula sa interest. Pero may pagkakataon na hindi tayo makapagbayad ng dues or ng bayarin sa GLoan on time. Kapag ganyan, at para mas maintindihan, i-check nyo yung email na ipapadala sa inyo ng GCash or ng GLoan. Sa bandang baba, merong file kung saan dito nakalagay yung late payment fee. I-open natin to. At dito sa bandang baba, ito siya. Additional charges in case certain stipulations are not met by the borrower. Kung sakali na hindi nakapagbayad on time, which is nasa terms and conditions, magkakaroon ng 1% na loan amount fee. Ito ay fixed kada buwan. At katulad ng sabi ko kanina, i-check nyo yung email na ipapadala ng GCash. Baka kasi mamaya by the time na pinapanood mo tong video na to, iba na pala yung percentage na ina-apply. Baka mas mataas or pwedeng mas mababa. Bukod pa dyan, baka may mga iba pang charges bukod sa fixed fee. Katulad ng daily interest mula sa outstanding principal balance. Ibig sabihin, yung 0.15% nung natitira mo pang utang, kailangan ma-charge pa siya or sisingilin pa siya sa'yo at daily yan i-apply. Halimbawa sa akin, 5,000 yung niloan ko. Ito siya. Ito yung dapat kong bayaran monthly. Pero kung hindi ko nabayaran siya ng ganitong date, papasok na yung penalty at kung sa 5,000, ito siya. Ang late fee ko, 1%. That's why 50 pesos. That's for a month. Pero yung daily penalty na 0.15%, mula sa natitirang principal o inutang ko. That's 7 pesos and 50 cents. At sa kada araw na hindi ko siya nababayaran, halimbawa umabot ng 5 days, 87 pesos na kaagad yan. Pinagsamang late fee na 1% at yung daily interest. Tumagal pa, umabot ng 20 days, 150 pesos na yung daily penalty ko, which is 200 na kapag sinama na yung late fee. Umabot na isang buwan, 275 pesos na. Pero umabot ng pangalawang buwan at hindi pa rin ako nakapagbayad. Kapag ganyan, yung late fee ko na 1% magkakaroon ulit for the second month, that's why 100 pesos na siya. Kapag umabot ng 3 months, 150. But sa kada buwan na madidelay tayo, may late fee na 1%, that's why madadagdagan ito. Bukod pa yan sa daily penalty, halimbawa 3 months ng delay, 675 pesos para sa daily penalty fee at in total, 825 pesos na siya. So kung tuloy natin kinalimutan, umabot na ng 9 months, ito kasi yung term, para dun sa niloan ko, 9 na buwan lang to na dapat bayaran. Ito yung loan duration. Aabot na siya ng 2,475 na penalty. So, almost kalahati na nung pinakainutang ko. At matatandaan na pwede akong mag-loan ng up to 100,000 pesos dito sa GLoan. Kung sakaling yan yung inutang ko, para sa isang araw, 1,150 agad yung penalty. Para sa 5 araw, 1% na late fee, 750 na daily penalty, nasa 1,750 ka agad. Mabigat na to para sa atin. Paano pa kaya kung umabot ng 2 buwan? 11,000 at kung 9 months natapos na yung loan duration, hindi pa rin tayo nakakapagbayad, halos kalahati na nung niloan natin yung magiging penalty. So, yun yung translation into actual amount kung ano ba yung ibig sabihin ng 1% loan amount na penalty plus 0.15% daily of outstanding principal balance. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next video. Bye-bye!